Good news guys, sa mga hindi mga nakahabol last time, may bago kaming promo para sa inyo dahil sa Grand Mega Bundle and Grand Mega Discount Sale namin. And yes, nagtataglish ako dahil exclusive lang to sa mga walk-in customers namin sa mga stores. And guys, marirecognize nyo ito isa sa mga nireview namin. Ito ang aming MSI Modern 13 at ito naman yung MSI Modern 14, which is, you know, different version. Syempre, halata ba? Ito, ang MSI Modern 14, ang kasama niya is naka-Digitab A9 Pro VIP Edition. Malakas ano yung specs niya, pero kung gusto niyo na mas malakas, ito yung medyo biased ako dito kasi na-review ko. MSI Modern 13 namin na naka-Intel Core 7 na, and ang nakasama naman nito is gaming monitor. Tapos guys, ito naman is mga laptops na exclusive lang sa Laptop Factory, meaning sa amin nyo lang ito mahahanap ang aming mga Tecno Megabook K-Series laptops. Respectively, ito ang K16S namin and K14S namin. Siyempre, K14 mas magaan siya, mas compact, and nireview na namin ito dati sa YouTube, and ang pinakagusto rito is yung upgradable RAM niya. Check out the YouTube video na lang for the full review. Pero in this case, meron na siyang kasamang free gaming monitor. Moving dito naman sa K16S namin, ang difference naman dito is naka-Intel Core i9 na siya. Pero sa presyong ganito, akalain mo naka i5 or i7 ka lang, pero hindi, i9 na to. Tapos, ang libre naman dito is gaming monitor din. Meron din kami ditong mga naka-price drop naman na gadgets guys. Ito ang aming Lenovo Tab N10 Plus. Ang pinakagusto ko rito is naka 2K resolution na siya. And maganda rin yung processor nito guys. Naka MediaTek Helio G80 na siya na processor. Tapos tingnan nyo guys, napakagrabe ng price drop namin. So, tingnan nyo. Ang SRP nito, 10,499. Ang usual price namin dito dahil mahal namin kayo is 9,999. Pero dahil sa sale namin, tignan nyo, 5,999 siya. So, ang worth 10K sa iba, bibigyan na lang namin sa inyo for below 6K. Tapos guys, isa sa favorite brands ko, ito, si HP. Napakarami naming mga kasama rito sa bundle. So, unahin ko yung mga premium laptops namin. Ito, ang aming HP Omnibook na silver na naka Ryzen 5 na siya. Tapos, ang libre naman dito is T-Tracing Pro na gaming chair plus free MS Office lifetime access. Next, isa pa namang HP Omnibook na black na mas low-key naman yung design. Naka Ryzen 5 din siya with free MS Office lifetime. Ang libre naman dito is free Digitab A9 Pro VIP Edition. Of course, for below SRP namin ito binibenta ang dalawa. Sabihin natin, di mo kailangan ng premium. Well, meron rin kami rito. Sabihin natin for VA or mga work from home natin. Ito ang HP Laptop 15 namin na naka Ryzen 5 na with AMD Radeon graphics. So, mas mga naka-work from home dyan, good to for gaming. And my free lifetime MS Office din to as with most of our HP laptops. Tsaka, ang libre naman dito is free T-Tracing Pro gaming chair. And ito guys, yung HP hindi na rin naubos-ubos kasi may gaming laptop din kami sa kanya. Trip ang sipag naman ni HP. Ito ang aming HP Victus gaming laptop na naka Ryzen 7 na 7000 series and RTX 3050. Actually, ito yung binili ko para sa kapatid ko more or less. Kaso, nung binili ko to, sayang lang kasi nung time na yun, wala siyang libreng monitor na kasama na gaming monitor pa. So, hindi na lang ako naghintay, no? Pero, speaking of HP, talagang hindi ka masasawa rito. Ito, may mga naka-price drop rin kami na mga HP printers. And by the way, ito actually yung yung libreng gaming chair sa mga ibang units namin. Tapos brand new seal siya. Papagalitan ako kung binuksan ko to Pero, you know, I'm sure may clip naman kami na pinapaglaruan ko yung chair. Moving on to more premium units na guys. Ito ang aming Acer Swift Go 14 AI na siya. Kaya rin siya sinabing good for AI kasi tignan mo, naka Ultra 5 na siya. So may built-in NPU na siya sa CPU niya mismo. So good na siya for heavy AI. Tapos tignan mo yung trackpad niya guys. Meron na siyang mga buttons na naka-built-in. You can toggle this on and off naman kung ayaw niyo siya. Tapos naka-Intel Arc graphics na siya. Tapos tulad ng isang laptop, napagaan, hindi ko yung gagawin kasi hindi ko naman kaya gawin. Pero you get the idea naman na. And sabihin natin na workaholic ka talaga, kailangan mo na nagtatrabaho lagi. Well, ang binundle naman namin dito guys is free T-Tracing Airlight Ergo Chair Pro. Black or gray, till stocks last naman yan. Pero abangan nyo na lang. Back to price drop naman guys. Ito ang pinaka-underrated processors. Kilala nyo to guys sa mga cellphone nyo pero binring na namin siya sa mga laptops. Ang aming mga naka-Snapdragon na Acer 14 AI laptops. Ito siya. Naka-Snapdragon X siya so mas efficient na siya sa pag-use ng power without compromising its performance. Tapos naka-Wuxga 120Hz display na rin siya. At syempre di lang general use or premium laptops ang ginagamit namin. Meron rin kaming gaming laptop dito na ito ang aming Acer Nitro V15 na naka Full HD and 165Hz naman. Tapos naka RTX graphics card din siya. Ang kasama naman nito is free Acer monitor na 24.5 malabo mata ko inches. Tapos 144Hz din yung monitor na yun. Libre na kasama nito. Susulit na rin siya. So guys, if interested kayo sa laptop na to, you can just comment below kung gusto niyo makitang i-vlog namin to
So yun mga ka-LF, yung mga hinanda naming mga sale and mga discounts and mga bundles para sa inyo. If interested kayo rito, pumunta na kayo rito sa Laptop Factory main branch namin or any of our other branches nationwide kasi alam ko limited time offer na lang itong Grand Mega Bundle or Grand Mega Discount sale namin. So yun lang naman gusto ko sabihin sa mga Filipino audience ko. Mabuhay tayo makabayan. Sa mga English speaking audience ko, sorry guys, nag-Taglish muna ako ngayon. Sige, matutulog na ako guys. Sige, goodbye.